Tara, Bobu! Nandito na si Bobu. Ha? Meron ba ito? Wala akong pera eh. Ay, Bobu, laglaag. May kwarta. Meron sa 20. Padungag, nagsinto. Delete eh. 20 rin. Pero ka intro ba eh? Intro, ikaw rin ba dahil? Oo, ka intro. Dili, ang ako amang good kay... Lahat naman ko din na travel vlog. Travel vlog is here! Gagi. Ito, mag-intro sa ako karon. Transition sa nato. What's up mga kailo? Come back here again with another video na po. So karon namin diri sa likod sa namin sa Makbang. Oh, bago na po siya nga vlog pero the same day ragyapon kato nangadto mig Maragusan. So kauban ako ron sige. As always, Cham Double Vlog. Ay gyapon mo pag-subscribe. So karon kauban po nato karon si Kuya Jacob TV. Ayaw mo pag-subscribe sila dapat sa kuha mo mag-subscribe. Ingana mo ka loyal sa kuha. Ora paminaw jud mo. Ha? Okay. So kung nautan na mo unsay nadiri karon nga daghan kay tao diri adapit o dira adapit sa tong likod. Kay naa daw ang pinakasikat nga bus diri sa Tagum karon. Ang katong ano, bus sa Robinson. Yan na diri ya. Mga taga-Tagum, subscribe na po kayo dahil sa mga pong channel. Pwede mangutan natin. Kamo ang magbanda diri karon ta. Picture na to. Good luck! Support the locals! Support the locals. Tagum City. So nakasunod mi diri karon sa ilaha kabuot nga gamay pero wala sila kabalo kay blind ra kay sila bay nagpabungbuang mi diri karon. So mao pa na to diri karon ng mga locals mga artists kamo kantaw niya dira or ira. Gwapo kay sila gwapa bay. Talaga naman. Forever. Bisa ko forever. Wish naman no. Wish pa naman wish. mag-practice tayo isa lang. Game! Pwede po ba mga taga-Tagum? Yeah! Sige nga! Let's go! Sinabing Wish 1075, isigaw niyo, Wish 1075! Sige nga, practice! Wish Ano ang sigaw ng Tagum? Wish 107. Isa pa! Wish Save your voices, save your voices. Malapit na po, ayan. Crowd control. Wait lang po para wala pong mangyaring anuman. Dito na side, Batikos area po. Wow, rin akong gorilla. Iyahan gorilla pa din. Naglaaw na siya sa karoon kaya nagpa-fame na siya. Gusto na siya ma-famous. Famous umdahan. Let's get ready di ay kay karong summer. Makita-kita na po Manila. Pilgrim. Ang ilahan ginatanaw.
Coming for you and your Ala. fans. This drought for music and then you take a bite of So water. karon kay napod may nakitaan vlogger pa nagunit siya vlogging cam. So si buhato na to basta makita na So ganyan. songs, and this one is called Si buhato na to basta makita na ganyan. Rock of Putas. And you're Doolon sa nato no kay para ma-appreciate na to yaha kahago kay niadto siya diri. Let's go. Magang putas sa'yo tungkol sa Ha? kasintahan. Hakdo. parang ngayon pa siya. Subscribe to Logan Paul Tago. Wala mga nag-record. Logan Paul ang tago. To elevate the content. Bro. So first song of Rock of Putas to your girlfriend and to all the lovers out there. So let's welcome as well. Ala kabalo ni dito. Kabalo. Iba ni sikat men. Gago dili oy. Sa pangalan mo channel na. Lambert gusto na subscribe ko Lambert. Ay, familiar man. Ayan. Gala mo ko bay. Tagatagom ra ako na. Ikaw ra diri ikaw ra sa pang ano. Barkada ko. Isa mga raw siya nagdadalag vlogging cam ba? Yes. Simple rap mic man. Basta content is the best. Content. Mas madami content. Kasi gusto ka mo-appeal sa mong GC. Ato, nag-admin ako kaya ni admin na mo. Kasi i-add na to sa tong GC. Yes. Add na to. Saman. Para mo tayo bago kamigyo ba eh. Bagong member. Let's go. Chap. Oh, talaga naman. Nagbabayaran na. Sa baka na to rin, no? So, kaganyan, di ba, gibiyaan man mini kuya, Jacob TV. Hilong ba? Sama tayo. So, karon kay, ano tayo matuwag sa itong grupo. Subscribe sila. Kara po tayo mag-cover karon. Biin na po ta kauli ani part. Kasapa na po ta ni mama ni Padlak ka na po. Takapasuan your mission part. Takapasuan yung mission ani. Ayun, nagpaso. Dili niya. Wala naman tayo away. Medal. Talaga Pilipina. Ali apel dire. Talaga Pilipina. Ay, ilang ko lang ba? Nako, kani. Ay, Isang dalaga Pilipina. Dalaga Pilipina. Isang dalaga Pilipina. Wow, baby, nais ko nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya sa kanyang let's go! I see. Yeah. Meet Lambert, bagong member sa GC. Oh. Talaga naman. Talaga naman. Basta mongguloy jud gano nagagmay la sa. Wala ko sa vlog mode karon ba eh. Pero nakita na ko ang wish boss. Alam mo ipabuton. Paboto na to ni. Saban. Gusto mo din share mo sa personal. Ha? Share mo sa personal ba? Dulo na to. Tara, let's go. Yo. Lager ka rin. Lager, man. May channel na yung TV. Nagkatago mo na. Ano na, daggal. Labi vlog. Ha? Press Charles. Press Charles. Labi vlog. Mention si vlog. Mention. Ay, sa zero friend. Tagong na ang Pag-ibig na panay patlang Paano Yawa na, dagyan na ito, upat na. Kuha mo na kitan. Napot may bago nakailan dito na iba. Dagyan niya, wag mo na dyan. Wala! So na, let's go! Let's go! Dulo na to.
sistema. Sobra kang magdrama, hanip yung mix na labo. Hirap na usapin. Let's go! Sige daw, sige daw. Sige daw. Sige daw, sige daw. Hoy, ikaw kita ko. Ha? Ikaw kita ko. Tara daw. Holding hands daw, holding hands. Paano? Walang kalaban-laban, no pumalas. Biglang nagalaglagan, no pumalas. Ay! Tara na, pa-interview na ba? Kapag tawag. Ikaw, pag-interview na ba? Pag-interview na ba? Sige daw. Gisay kita wag ni mo, Dam. Dam, gisay kita wag ni mo. Doy, kailan doon sa mura? Talaga naman. Kay. Hindi naman humihigit. Sabi na kong Sela Cruz. Magkaaway. Sabi kong Sela Cruz. Sadyang malabo pa sa labo ng hiba. Kaya makatingin mo talaga. May mauna ko. Sabi na kong kakilala. Ay, mo yung naka-up lang sa level. Pag-ibig na panay. Paano? Hi everyone! Hi, everyone. Asa si Jenna? Walang kalaban-laban, no pumalabs. Biglang nagkalaglagan, no Sabi na mag-appeal ka sa Wish. Ako ang sponsor! Yes, kaya mo yung vlog ako ba? Kaya dili madunggan ko. Samba kay si Paano Drios. Kasi, samba kay siya pa. Ako sa may kay Gulto mo kayo. Bilang ko sa dungan ka pa. Oh, nabunin ba na kapapara na? Ano ba? Magana ba? Ano po na? Love music. You love music. Of course. Sabi nga din sa t-shirt ko isa, music is my boyfriend. Ganun ka din ba? Meron din ibang nagpapat. Pinaalam talaga natin sa buong Tabong City. That's okay, girl. Ay, famous man din eh. Kaila, manay ko na may. Si Madam Kaila. Alright, you are gonna be Ay, mag-subscribe na. of Lord's Royal. Yes. Well, in addition to you being a sacred lady, you don't have to be Uy. in a romantic relationship. Tara, ganyan mga sa may. To feel like Sayaw? you Sayaw? are royal. Well, you Kasi have kay praktisan. your own rendition of royal. That's why I now give you the chance live here inside the Wish 175 Plus to give us your rendition of royal. Kailan ko si Mabot eh. Kaila yung pangalan, right? Pinaka-the best nga dancer sa Tagum. Ay, talaga naman. Para sa asa, international. Love North Cap. Thanks sa mga. Ay, nangapil po mo itong sa Davao. Wala, pinag-enjoy natin. Wala, may practice day karon. Wala, gikan may nag-nayod sa So ikaw, baga kagnaong. Ay mo subscribe siya, baga kagnaong. pangalan, ma'am. Ma'am, baga ko sa imong pangalan, ma'am. Tara na! Tara na! Tara na! Uy, asap! Tara na itong end sa itong vlog. Ay, delay pa din siya end. Kaya lang, delay pa din siya end. Kaya magkita pa ito sa sunod. So, please press the turn off button sa kadali. Tapos, kita-kita po taugma sa panibagong araw natin. And kung nagustuhan yung video, please like, comment, share, o press the subscribe button para manotin mo pag nag-upload. So,